Hi guys, good afternoon. Dumating na yung in-order ni Happy na air cooler. Kasi mainit na sa India. Sabi nila, pag next month daw, mas sobrang init pa. Kaya, titingnan natin yung air cooler. Mag-unboxing tayo. Pababa na ako guys. Kasi andun sa baba yung air cooler. Dalawa yung binili, isa sa first floor at isa sa second floor. Ito na guys yung air cooler, dalawa. Bajaj air cooler. So mag-unboxing tayo ng air cooler. Mag-unboxing tayo ng air cooler. This one capacity, jar, water, 36 liters. Okay. 36 liters water. Tadam! এখানে নিয়ে এসো, এখানে নিয়ে এসো। Kita takot. So guys, nilalagyan ko na ng tubig yung air cooler. Water 2 liter. Na, capacity 36 liter. 36. So guys, ito yung air cooler ko. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos ito yung harap. Ito yung harap. Ito yung fan. Fan. Tapos, ayan. Pag i-on mo, ganun lang siya. Ayan. Tapos, nilalagyan ko na siya ng tubig. So, ito yung tubig na nirefill ko. So, from low to high. So, nilagyan ko ng tubig hanggang dito. So, isaksak na natin guys. Tingnan natin kung gagana siya. Tapos on natin. Ayan na guys. Maingay. Malamig na. Pero may plastic pa kasi bago. So sabi ni Happy, mga 2 to 3 hours bago mawala yung amin na plastic. Ayan siya guys. Air cooler. Kasi summer na sa India. So ito yung lock. Lock. So pag linisin mo yung loob guys, i-open mo lang to. Ayan siya. Lock. Tapos pag i-drain mo yung tubig, so ito yung drainage. Ito yung drainage. Tatanggalin lang to guys. Tapos lalabas na yung tubig dito. So ito yung fan guys. 3, 2, 1. Tapos ito yung swing fan. So ito yung sa loob na yan, umandar siya. Swing siya sa loob. So, ito yun. Yung swing pump. So, kung i-off to siya, guys. Hindi na mag-swing sa loob. Pero pag i-on mo siya, mag-swing na to sa loob. Yeah. Ayan, nag-swing na siya.
So, yan na guys, yung air cooler. Gumagana siya. So, medyo malamig siyang konti kaysa sa electric fans. Pero katulad lang din ng electric fan, maingay siya. Pero mas malamig siya ng konti. Tapos, pag gusto mong mas malamig pa siya, pwede siyang lagyan ng ice. Pero ngayon, wala kasing ice sa ref namin. Kaya, tubig lang muna yung nilagay ko. Yan lang guys. Thank you so much for watching this video. And until next time, bye-bye.